Welcome to EDSA! EDSA! Kantahang pang EDSA, sayawang pang EDSA, tunugang pang EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Kalbo! Ako sa lahat. Oras po natin mga kabisyo. It is now 31 minutes makalipas po sa oras ng alas 8 ng gabi. Oh, by the way, I'd like to invite everybody out there. See you at the Wedding Library Bridal Fair this coming February 9, 10, and 11. Wow! That's right, folks. Diyan lang po yan sa World Trade Center, the Philippines' biggest wedding fair with over 350 plus wedding suppliers all under one roof, mga kabisyo. Yes, a massive gathering of event suppliers from gown, designers, caterers, photographers, and everything you will need for your event, whether it may be wedding, birthday, debut, prom, at syempre, pag-host po ang kinakailangan nyo. Matik na yan. Diego Bandido po. PM me sa kasal, binyag, patay, pasyam, lamay. Titirahin natin yan. Alright, syempre, get a chance to win 100,000 for booking your suppliers on site for DTI Fair Trade Permit number FTEB 178677 series of 2023. O, eto na mga kabisyo, pag-usapan na natin to. Bride! Nako, eto na, speaking of wedding, saktong-sakto, bride! Oh, no! Binasa ang kanyang fiancé's affair text. Ibig sabihin may kalaguyo. Yun yung binasa, yung usapan ng kalaguyo ng kanyang mapapangasawa, ang binasa instead of their wedding vows. So, yung messages were very incriminating para sa groom, who had evidently merong kalaguyo nga habang papunta na ikakasal na sila. Ang isa sa mga binasa doon na ito, sabi is, your body is incredible. Do you know how to use it? I wish my GF have half the skills you do. Ay, abaw, maluhoy ka. Pambihira naman. Tang, logican na natin to. Ay, sige. Logican mo na para mahimasmasa na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ng ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Words malinaw na walang itinatago na hindi nabubunyag. Oh no! At malinaw din na lahat ng ginagawa nating mali o kasalanan ay may consequence. Kagaya na lang sa groom na sobrang napahiya sa lahat dahil sa ginawa niyang kasalanan. Pero mapapaisip tayo, bakit nakakayanan pang gawin ito ng ibang tao na ikakasal ka na pero may karelasyon ka pang iba? Well, engaging in multiple relationships, especially when one is committed to getting married to one person while maintaining relationships with others, is a very complex and often morally and ethically challenging behavior. Narito po ang ilan sa mga dahilan why people might commit to marriage while still having existing relationship with others. Unang-una po dyan, fear of commitment. May mga tao po na may takot of fully committing to one person. So engaging in multiple relationships may provide a sense of security or backup plan in case the primary relationship faces challenge. Diba? So pangalawang dahilan, lack of emotional fulfillment. May mga taong nakakaramdam ng emotionally unfulfilled
with their partner, yung karelasyon nila, kaya naghahanap pa ng additional connection para matugunan yung kanilang pangangailangan. Ang tanong dyan, ganon ka rin ba? Naghahanap ka rin ba ng fulfillment sa iba? Shame on you! Aragoy! Maluoy ka! Huwag ganon, Brad. Huwag ganon, kapatid. Tandaan mo na ang bawat kasalanan ay may consequence yan. Hindi man makita ng asawa mo yan, pero nakikita ni Lord yan. Baka masunog ka. Totoy ba to? Susunod na! Pagkagat ng dilim! Totoy na lab. Sasakyan si Ka.